Click nyo lang yung save. So, ayan, okay na siya. Makita nyo is mayroon tayong smart chain. Ito na. Mayroon tayong smart chain. At i-close na natin to. Kamusta mga lods? Dito sa video ay ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-add ng Binance Smart Chain sa ating mga Metamask account. So, ang una natin gagawin mga lods is i-download muna or ilagay sa extension itong si Metamask. Search nyo lang yung Metamask. Tapos, ito mga lods yung website nila, official website, yung legit na website, metamask.io. Yan, click nyo lang yan. And click download. Install Metamask. Add to Chrome. Add extension. Hintayin nyo lang na mag-load. Then, so ayun, mapapansin nyo is mayroon tayong Metamask dito. Extension. So, click nyo tong get started. So, mayroon dalawang option dito mga lods. Kung mayroon ka ng account sa Metamask, so import mo na lang yung 12 phrase dito. Tapos, kung wala pa naman is dito ka sa create wallet. So, papakita ko na rin sa inyo kung paano mag-create. Gagawa ako ng dami account. So, agree. And dito yung password na gusto nyo. Kukonfirm nyo lang. And i-check nyo lang to and click create. Tapos dito mga lods is itong click next sa baba. Tapos itong mga lods itong 12 phrase. So dapat ito is kayo lang nakakalam. So kung hanggat maaris isulat nyo sa notebook nyo or kung saan na mas madali nyo mahanap pag kailangan ninyo. Mahalaga to mga lods. Tapos kailangan kayo lang talaga nakakalam ito. So dahil dami ko lang naman to is yan ako na lang din. And click next. So dito mga lods is isusulat nyo lang yung pagkakasunod-sunod dun sa 12 phrase. And i-confirm nyo lang. Tapos dito sa baba mga lods itong click all done. Click nyo lang to. Tapos ito is i-close nyo lang mga lods. At ayun, nakagawa na tayo ng Metamask account. So, kung mapapansin nyo is naka-Ethereum tayo. So, meron na rin tayo ditong Metamask extension. So, pipin ko lang para makita nyo siya. So, ito na siya. Meron na tayo. At ang susunod naman natin mga lods is i-add natin yung Binance Smart Chain. So, click nyo lang to. At dito naman sa Custom RPC, click nyo lang. Tapos ito yung mga kailangan, network name, new RPC URL, ChainID, tapos currency symbol, and blocks explorer. So dito makikita natin. So ito mga lods is ilalagay ko na lang sa description or sa comment section para madali nyo na ring makita. So ayan, ito yung mga kailangan natin. Smart chain. Tapos 56 and BNB. Ito optional pero ilalagay, pwede na rin ilagay. So ito yung mga lods ito yung mga kailangan natin, yung new RPC URL, ChainID 56, tapos tong symbol BNB and Block Explorer URL. So ito yung optional. So pwede na rin naman natin ilagay ito. So tapos pag nalagay natin mga lods, i-click nyo lang yung save. So ayan, okay na siya. Makita nyo is mayroon tayong smart chain. Ito na. Mayroon tayong smart chain. At i-close na natin to. So kung mapapansin nyo mga lods is naka-smart chain tayo. Naka-add na rin dito yung BNB natin na BIP20. BSC BIP20. So ito yung ano niya. Ito yung wallet address. So kung gusto nyo mag-send kayo dito mula sa inyong mga
ibang crypto wallets, then magsisend kayo dito sa inyong Metamask account. I-copy nyo lang to. And boom, and pumunta kayo dun sa inyong mga ibang crypto wallet, tapos saka na kayo mag-send. At kung gusto niyo man mga lods na mag-add ng token, is i-click nyo lang dito sa add token. Tapos yung mga kailangan naman pag nag-add token kayo, ito mga token contract address, token symbol, and yung token decimal. So kung mayroon kayong gustong ilagay, punta lang kayo sa official website nila or sa mga Telegram group nila. Then pwede nyo kayo mga information na hinihingi dito. So yun lang muna mga lods, ano. Tapos kung may tanong kayo is mag-comment ka lang at aking sisikapin na ma-replyan. So maraming salamat sa inyong panonood and bye!